Hey guys! Welcome back to my channel. Today, pupunta tayo sa Walmart para bumili ng mga ingredients sa aking gagawin na graham cake. So, let's go there and buy the ingredients. So, ayan, at nakabalik na po tayo dito sa bahay, nakabili na tayo ng ating mga ingredients sa ating gagawin na graham cake. Itong graham cake na gagawin ko is kakaiba kasi lalagyan siya natin ng twist. Instead na pure siya na graham biscuits, lalagyan ko siya ng Skyflakes. Natutunan ko ito, or una ko natikman dun sa aking pinsan na si Rofa. Shout out kay Rofa. Natikman ko kasi yung graham niya, nilagyan niya ng Skyflakes. And naisip ko na why not na i-try. So, ito-try ko nga siya and see how kung ano ang kalalabasan. So, without further ado, let's get started! Hindi ko na ipapakita sa inyo na kasama ako sa video na ginagawa ko yung graham. Ipapakita ko na lang sa iyo yung ginagawa ko. Hindi ko na ipapakita yung sarili ko kasi nahihirapan akong mag-set up, wala akong tripod. So, basta parang ipapakita ko na lang sa inyo yung mga gagawin ko. So, normally naman, ang ginagawa naman sa paggawa ng graham cake is magle-layer ka ng mga biscuit. Unang layer mo dun is dapat yung sauce or yung initimpla mo na Nestle cream and yung gatas, tapos yung hiniwa-hiwa na mangga. So, dito sa ginagawa ko, ang una kong inilagay sa ilalim yung Skyflakes. Kasi yung Skyflakes, mas matagal ma-absorb ng gatas or mas matagal ma-absorb ng Skyflakes yung gatas. So, kailangan unahin ko siyang ilalim. Tapos, kasunod na nun, of course, yung graham biscuits. Alternate lang siya.
Tapos, same. Pare-pares lang siya. Kung ano yung ginawa mo sa una, ganun na hanggang sa matapos yung ating layer by layer na alternate ng Graham biscuit and yung Skyflakes biscuit. So, yeah, ito na. Papakita ko na sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking Graham biscuit with Skyflakes. Okay, and yeah, nagawa na nga natin yung ating Graham. Kung nagtataka kayo kung ano bang lasa nun, lasang Graham din siya, pero may twist na kakaiba kasi yung Skyflakes, maalat-alat siya. So, yung lasa niya, matamis-tamis na maalat-alat. Hindi siya nakaka-umay para sa akin. Mas gusto ko yung merong Skyflakes rather than doon sa pure na Graham biscuits. Kung gusto niyo i-try, you can try it, guys, and see how kung magugustuhan niyo. Pero para sa akin, mas bet ko yung may Skyflakes kaysa doon sa pure na Graham. So, maraming salamat sa panonood, and I hope nag-enjoy kayo, or I hope nagustuhan nyo yung video na ginawa ko. And kung nagustuhan nyo yung video na ginawa ko, please give me some love by subscribing to my channel, and I hope patuloy nyo pa rin akong panoorin. Maraming salamat sa panonood. Bye! Hanggang sa muli!